Mga kapatid, naranasan na ba ninyong magprint tapos nalilito kayo kung aling printer ang pipiliin sa listahan dahil sa pare-parehas na printer pero may copy 1, copy 2, copy 3, copy 4, copy 5, and so on and so forth? Sa video na ito, yan ang ating tatalakayin. Papalitan natin ang mga pangalan ng printer na naka-install sa computer mo. Pero bago ang lahat ng yan, ay inaanyahan po kita na mag-subscribe sa aking channel kung nais mong makapanood pa ng ganitong mga video mula sa akin. Sa ibaba po ng video na ito ay may subscribe button. Pag-i-click po yan, tapos sa tabi niya ay may bell icon. I-click niyo rin po ang icon na yon at piliin ang all. Sa ganon, masasabihan kayo ng YouTube kapag ako ay mag-upload ng video na maaaring makakatulong sa inyo. Nangyayari ito kapag may ikinakabit ka sa iyong computer na parehas na modelo ng printer. Halimbawa, dalawang printer mo na ganoon ang modelo sa iyong bahay. O di kaya naman ay nakikiprint ka sa iyong kapwa guro o kapwa katrabaho kung saan parehas rin ang printer niya sa printer mo. O di kaya may ganoong modelo ng personal mong printer tapos ang printer ninyo sa workplace ay parehas rin ang modelo sa printer mo. Ang mahirap sa sitwasyong ito, hindi mo alam kung anong printer ang aktibo kapag nagkabit ka ng isa. Kaya tara, simulan na nating palitan ang kani-kanilang mga pangalan. Sa tutorial na ito, mayroon akong dalawang printer, parehong Epson L120. Para malaman natin sa pamamagitan ng paningin kung alin ang aktibo, i-click ang search icon sa iyong Windows computer at i-type ang run. Pwede rin naman na i-press ninyo simultaneously ang Windows key plus run. Pag nasa run window ka na, i-type ang control panel tapos press enter. Ipupunta ka ng Windows sa control panel. Sa control panel, hanapin ang setting para sa printers at iba pang devices. I-click mo ito. Ipapakita sa iyo ng Windows lahat ng devices na nakakonect dito. Punta ka sa printers section. In my case, nakikita ninyo na tatlo ang printer ko na Epson L120. Yung dalawa lang ang papalitan natin ngayon ng pangalan pagkat hindi ko dala ngayon ang personal kong printer na iwan sa bahay. Masdan, napatay sindi ang icon ng printers sa tuwing isasaksak ko ang USB cable ng printer na nakakonect dito. Pangalan. Makikita mong pinoproseso na ng system ang bagong pangalan na ibinigay ko rito. Step 5. Ulitin ang steps 1 to 4 sa iba pang printer na nais mong palitan ng pangalan.
pansinin ninyo na sa list. Ngayong napalitan mo na ang pangalan ng printer, hindi ka na siguro malilito. Kung nakatulong ang video ito sa iyong kaibigan, please naman, subscribe ka naman sa aking channel para dumami pa tayo. Huwag mo rin sanang kakalimutang i-like ang video na ito at i-share sa iyong mga kaibigan. Kung may katanungan kayo tungkol dito, ibalibag nyo lang dyan sa comment section at aking sasagutin as soon as possible. Ito ulit si Sir Pity John saying, Adios amigos and God bless you all!